Psalms chapter 25. Ilid mo ako at tulungan. Sinulat ni David. Lord, sasabihin ko sa iyo ang nasa puso ko. O Diyos ko, sa iyo ako nagtitiwala. Iligtas mo ako sa kahihiyan. Huwag mong payagang pagtawanan ako ng mga kaaway ko. Hindi mapapahiya ang mga umaasa sa iyo. Pero yung mga taong trip lang magtaksil, sila ang matatalo. Ipakita mo sa akin, Lord, ang daan na gusto mo. Ituro mo sa akin ang gusto mong lakaran ko. Ilid mo ako, turuan mo akong sundin kung ano ang totoo. Kasi ikaw ang Diyos na nagliligtas sa akin. Buong araw akong umaasa sa iyo. Lord, maawain ka, diba? At wagas kang magmahal. Simula pa nun, pinakita mo na yan. Patawarin mo na ang mga kasalanan ko. Yung mga mali ko nung bata pa ako. Wagas ka magmahal at mabait ka talaga. Kaya Lord, huwag mo akong kalimutan. Mabait si Lord at laging ginagawa ang tama. Kaya tinuturo niya sa mga makasalanan ang tamang pamumuhay. Nililid ni Lord ang mga humble na gawin ang tama. Tinuturuan niya silang sumunod sa Kanya. Naglilid si Lord ng tapat at may pagmamahal sa mga tumutupad sa kasunduan at mga utos niya. Alang-alang sa pangalan mo, Lord, patawarin mo ako. Ang dami kong kasalanan. Sino ang may takot kay Lord? Ituturo sa kanya ni Lord ang daang dapat niyang piliin. Maging maganda ang buhay niya at mga anak niya ang magmamana ng lupa. Kaibigan ni Lord ang mga masunurin sa kanya. Yung kasunduan niya, pinapaintindi niya sa kanila. Kay Lord ako laging umaasa kasi nililigtas niya ako sa panganib. Pansinin mo naman ako, Lord. Maawa ka sa akin. Wala akong kasama. Hirap na hirap pa. Alisin mo ang mga gumugulo sa puso ko. Alisin mo ako sa magulo kong sitwasyon. Tingnan mo ang hirap at mga problema ko. At lahat ng kasalanan ko, patawarin mo. Tingnan mo ang dami kong kaaway sa tindi ng galit nila para nila akong mapapatay. Please, bantayan mo ako. Iligtas mo ako. Huwag mo akong biguin kasi umaasa akong magiging safe ako sa iyo. Pagiging mabuti at matapat ang magliligtas sa akin kasi umaasa ako sa iyo. O Diyos, iligtas mo ang bayan mong Israel sa lahat ng problema nila. Psalms chapter 26. Prayer ng isang mabuting tao. Sinulat ni David. Lord, sabihin mo na wala akong kasalanan dahil tama ang aking ginagawa at sa iyo buo ang aking tiwala. I-test mo ko, Lord, at suriin. Tingnan mo kung ano ang nasa puso at isip ko. Ang wagas na pagmamahal mo, hindi ko nalilimutan. Ang pagiging faithful mo, ang aking pinanghahawakan. Hindi ako sumasama sa mga manloloko. Hindi ko barkada ang mga plastic na tao. Ayokong kasama ang mga masama. Ni makijoin sa kanila. Ayoko talaga. Lord, malinis ang mga kamay ko. Wala akong kasalanan. Lumalapit ako sa altar mo para sambahin ka. Kumakanta ako. Nagpapasalamat sa iyo. Kinukwento ko ang lahat ng magandang ginawa mo. Lord, mahal ko ang temple ng bahay mo. Doon nakikita ang liwanag ng kaluwalhatian mo. Huwag mo akong idamay sa parusa mo sa mga makasalanan o sa parusa mo sa mamamatay tao.
sila yung sanay sa paggawa ng masama, laging ready kapag may lagay. Basta ako, yung tama lang ang ginagawa ko. Maawa ka sa akin at isave mo ako. Matibay ang tinatayuan ko sa harap ng mga nag-worship kay Lord. Pupurihin ko siya. Psalms 27. Prayer ng papuri. Sinulat ni David. Si Lord ang ilaw ko at ang nagliligtas sa akin. Kanino ako matatakot? Si Lord ang nagpo-protect sa akin. Hindi ako matatakot kanino man. Pag sinaktan ako ng taong masasama at nag-try na patayin ako, sila nakalaban at kaaway nga, babagsak sila at matatalo. Kahit isang batalyon ang nakapalibot sa akin, wala ang mga yan. Hindi ako matatakot. Kahit pa sumabak ako sa gera, sa Diyos pa rin ang aking tiwala. Isang bagay lang ang hinihingi ko kay Lord. Bagay na gustong gusto ko, ang tumira sa bahay ni Lord araw-araw ng buhay ko. Makita ang ganda niya at mag-pray sa temple niya. Itatago niya ako kapag may gulo. Sa temple niya, siguradong safe ako. At sa taas ng bato, dun niya ako ipopwesto. Kaya sure na panalo ako sa mga kaaway kong nakapaligid sa akin. Masaya akong sisigaw, mag-o-offer ng sacrifices sa temple niya. Kakanta ako at sasabihing, ang galing mo Lord. Please Lord, prayer ko ay tinggin. Maawa ka sa akin at ako ay iyong sagutin. Sabi mo Lord, halika, lumapit ka sa akin. At sumagot ako, yes Lord, papunta na po. Huwag mo sana akong talikuran. Servant mo ako, Lord. Sa galit mo, huwag mo akong i-reject. Ikaw ang laging tumutulong sa akin. Huwag mo akong itakwil. Huwag mo akong pabayaan. Ikaw, O Diyos, ang nagliligtas sa akin. Pabayaan man ako ng aking tatay at nanay, si Lord ang bahala sa akin. Lord, ituro mo sa akin ang gusto mong gawin ko. Sa safe na daan, ako ay ilid mo, kasi naglipa na ang mga kaaway ko. Huwag mo akong ibigay sa mga kalaban ko. Gawa-gawang kwento at pananakot ang panlaban nila sa akin. Alam kong hanggat buhay ako, makikita ko kung gaano kabuti si Lord. Kay Lord magtiwala, maging matatag at huwag ma-discourage. Yes, kay Lord magtiwala. Psalms 28. Prayer para tulungan ng Diyos. Sinulat ni David. Lord, aking tagapagtanggol, sa iyo ako tumatawag. Please, huwag kang magbingi-bingihan. Pag hindi mo ako sinagot, sa hukay na ang bagsak ko. Makinig ka sa prayer ko. Tinataas ko ang mga kamay ko sa banal mong temple. Maawa ka sa akin. Tulungan mo ako. Huwag mo akong idamay sa mga masasama. Silang gumagawa ng hindi tama. Mabait lang sila kung magsalita, pero puso nila'y may balak na masama. Pagbayarin mo sila sa kanilang kasalanan. Ibigay mo ang parusang deserve nila. Wala silang pakialam sa mga ginawa mo, Lord, o sa mga create mo. Kaya ibabagsak mo sila at hinding-hindi na makakabangon pa. Praise the Lord. Sinagot niya ang prayer ko. Kay Lord, galing ang lakas ko. Siya ang nagdi-defend sa akin. Sa Kanya ako nagtitiwala. Tinutulungan niya ako. Sobrang saya ng puso ko. Kakanta ako para mag-thank you sa Kanya. Kay Lord galing ang lakas ng bayan niya. Takbuhan siya ng haring pinili niya.
walang mangyayaring masama sa kanya. Iligtas mo ang bayan mo, Lord, at i-bless mo ang iyong mga anak. Ikaw ang maging shepherd nila at forever mo silang alagaan. Psalms chapter 29. Powerful ang boses ni Lord. Kanta ni David. Purihin niyo si Lord, kayong mga nasa langit. Purihin siya kasi malakas siya at makapangyarihan. Purihin ang kahangahangang pangalan ni Lord. Sambahin si Lord sa ganda ng kabanalan niya. Ang boses ni Lord ay nag-e-echo sa buong karagatan. Parang kulog ang boses ng Diyos na makapangyarihan. Si Lord, dinig mo sa nag-aalong dagat. Ang boses ni Lord ay powerful. Hahanga ka at igagalang mo siya. Ang boses ni Lord kayang hatiin ang pinakamatigas na kahoy. Walang sinabi ang mga puno ng cedar ng Lebanon. Napapalukso niya na parang baka ang bundok ng Lebanon at napapatalon na parang toro ang bundok ng Hermon. Pag nagsalita si Lord, gumuguhit ang kidlat. Sa boses ni Lord, nayayanig ang desert. Lumilindol pati sa desert ng Kadesh. Sa boses ni Lord, nauuga ang mga oak tree at nakakalbo ang mga gubat. Sa temple niya, lahat ay sumisigaw ng praise God. Si Lord ang naghahari sa mga dagat. Naghahari si Lord forever. Pinapalakas ni Lord ang bayan niya at binibless niya sila ng buhay na payapa. Psalms chapter 30. Lord, thank you. Kinumpos ni David, kanta para sa blessing ng temple. Lord, pupurihin kita dahil niligtas mo ako at di hinayaang pagtawanan ng mga kaaway ko. Lord, aking Diyos, humingi ako ng tulong sa iyo at ako'y pinagaling mo. Inahon mo ako mula sa mundo ng mga patay. Muntik na akong mahulog, Lord, pero ako ay iyong binuhay. Praise the Lord. Kantahan niyo siya, kayong mga pinili niya. Siya ay banal. Mag-thank you kayo sa kanya. Ang galit niya sandali lang, pero ang kabutihan niya panghabang buhay. Umiyak ka man sa gabi, pagdating ng umaga, kasama nun ang saya. Nung okay ang lahat, sabi ko sa sarili, never akong matitinag. Ang bait mo sa akin, Lord, para kang malaking bundok na nagpo-protect sa akin. Pero iniwan mo ako, kaya natakot ako. Sa iyo, Lord, nagpray ako. Nagmakaawa akong tulungan mo. Anong mapapala mo pag namatay ako? Anong pakinabang nun pag wala na ako? Makakapagpuri ba ang mga patay? Kaya ba nilang sabihin na faithful ka? Maawa ka sa akin, Lord, maawa ka. O Lord, tulungan mo ako. Yung lungkot ko, inalis mo. Napapasayaw ako sa tuwa. Hindi na naghihirap ang loob ko at pinuno mo ako ng saya. Kaya kakanta ako. Pupurihin kita, hindi ako tatahimik lang. Lord, aking Diyos, forever akong magpapasalamat sa iyo.